Marahay na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Indogabos. And welcome sa part 4 ng ating i-translate mo, Bicol-Tagalog Translation. So, in this video, tuturuan ko kayo ng 20 na Bicol words na nagsisimula sa letter A at itatranslate natin sila sa Tagalog. So, disclaimer lang, gaya ng mga sinabi ko sa mga unang videos ko, ang salitang Bicol kasi ay nag-iiba-iba depende sa area sa buong Bicol region. So, yung ibibigay ko sa inyo or ituturo ko sa inyong translation is based sa natutunan kung saan ako lumaki sa Ragay, Camarines Sur. So, if you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. So, mag-start na tayo. Ito na yung 20 Bicol words na nagsisimula sa letter A. Number 1. Abot. Abot. So, in Tagalog, dating. Anong oras siya darating? Anong oras ang abot niya? Abot. Number 2. Abrasa. Abrasa. Ibig sabihin, makipagkamay or shake hands. Abrasa. Next, alagad. Alagad. So, sa Tagalog, subalit or pero. Number 4, alang. Alang. Sa Tagalog, tuyo or dry sa English. So, next ay aninipot. Aninipot. Ibig sabihin sa Tagalog ay alitaptap. Alitaptap. O sa English ay firefly. Next, amigo or amiga. Ibig sabihin, kaibigan. So, marami kasing mga Bicol words ang may parang impluwensyahan ng pagka-Espanyol. Merong mga Spanish words na ginagamit din sa Bicol. Next, angog. Angog. Ibig sabihin, noo. Noo. Pwede mong sabihin na may airport ka sa angog. Ayan yan eh. Yan. Next, araw-aldaw. Araw-aldaw. Sa Tagalog, araw-araw. Araw-araw. Arog. Arog. Ibig sabihin, gaya ng arog kang bagyong si Quinta. Arog kang bagyong si Glenda. Gaya ng bagyong Quinta or gaya ng bagyong Glenda. Arong. Arong. Ibig sabihin, nunal. Nunal. So, goyon yun. Nunal ba ako? Ataman. Ataman. Ibig sabihin, alaga. Alaga. So, kung may alaga kang aso, ibig sabihin, meron kang ataman na ayam or ido. So, yung word na ataman, pwede siya sa hayop, pwede sa tao, sa halaman, or anything na pwede mong alagaan. Pwedeng siya, kahit hindi ka naman niya inaalagaan or inaataman. Atender. Atender. Ibig sabihin, dumalo sa isang event or pagtitipon or meeting. Or pwede rin ibig sabihin ng attender ay tumutok or makinig. Mag-attender ka sa imong maestra. Makinig ka sa iyong teacher, sa iyong guro. Next, ati. Ati. Ibig sabihin, parang hibas na. Hibas na yung tubig. Ati na. Low tide or hibas na. Next is ati. So, kung kanina, ati, ibig sabihin, hibas na or low tide, ito naman parang mas madiin siya sa dulo. Ati. Ati.
ibig sabihin dumi. Dumi. Maati. Madumi. Yes. Next. Atop. Atop. Ibig sabihin bubong. Bubong. Next is atol. Atol. Ibig sabihin snail or ibig sabihin ay suso or snail sa English. Atol. Next is atubang. Atubang. Ibig sabihin harap or kaharap. For example, mag-atubang ka sako. Mag-atubang ka sako. So, sa Tagalog, ibig sabihin mo na humarap ka sa akin. Humarap ka sa akin. At medyo malapit na naman sa Tagalog. Isang letter lang yung binago. Atot. Atot. Sa Tagalog, utot. Utot. Kabata ang atot mo. Kabata ang atot mo. Ang baho ng utot mo. Ang baho ng utot mo. May mabango ba? Parang lahat naman mabaho. Next is ayam. Ayam. Sa Tagalog is aso. Aso. Pero sa ibang part, and like for example sa amin, ang tawag ng aso ay pwede rin ido. Ido. Ayam or ido. Ibig sabihin nun, aso. May ataman kang ayam. May alaga kang aso. Or may ataman kang ido. May alaga kang aso. At last but not the least, ito yung lagi nating sinasabi kapag inutusan tayo ng mga nanay natin. Atyan. Atyan. Or mamaya. Mamaya. For example, magbakal ka daw duman. Atyan na. Atyan na. Mamaya na. Mamaya na. And that's it for today. Sana marami po kayong natutunan. Abangan niyo po ang mga susunod kong videos about Bicol-Tagalog translation dito lang sa G Diary. Just mabalus po sa Indogabos. Next, aninipot. Aninipot. Tagalog. So, eto yung firefly or Parang Tagalog yung ano niya.